salvasyon. Uwa manadanon maninday di aldaw ken panawin nga ina sa tao itirok noy na apo tinapasneg a panagyaman na kita tanarik na nati panangayon mo kanya na tanabalinan na a pinalabas ta dia siglo nga ipal uwa di na masaban pinayaman na panangibingay mo tikil pinsalon at na bayan timaywa na iwakas akas panawin na ut awaten kad apo ipanangdaton na kadagsanin nagapuanan na kang runan dahil kakaiso na abiyag na patawan ng apo dagiti na nalwada na nagpasulan kita ama dito'y pasungadin naman ibaro a panawin at pagsantakem kumadis ni matdapay ako nagbiag na tapno mabalin naman yung tiagrag o amang sapol kuda ng ang turong kibina kayo ibiyag ngayon nagmanayin sapay na kasya. Managayat at Diyos ka na marsat iso amin. Daydayawin na ka at kararuana kung tibagina ka nakatawin manin amin ikaw. Iti pa nakabalin na pigsatin kinakal natin kinaraon natin agraman dagkin tudnugan niya na nagyang dagki pamilyas na. Kung amin na adda kanya na tapupan nga ro, idating nakita dagitong na ibag ang naging na itidaydin at tawin. Hindi siya naman apo, pabaroon man dagkidagdagana, agraman dagkibalaya pagbigyanan na. Kampiralis timbag mo, inasilid kung isang tap na magutudan na inakinabirko. Ket masurutan na dagiti dalan mo, may puwang iayat mo, kan tulong dagiti nasantuan nga espiritu mo. Pagayakan na apo, nadamot la, naramidan na, anayng bagbayat, ipan nagnana ti makatawid. Dawatin naman apo punasin dagiti nagpurangan na, tawan sa bali at arigagay na, no di, ipan nagtumpal na, kadagiti nasantuan at ilipili. Tapno dagiti masangwanan na, mamuan na kuma. Dagiti admit misteryo, adalon nga misteryo na may puhong ikas ka. Amen. Ito. Laban ang Diyos mo, dahil maayat mo, Kanya. Walang kanyag mo, nakawan mo't basin mo. Anya naragsak ko, itano Jesus ko, mahiwag pa inis, ikaribyak ko, kapag palan, iyan ay pahay ko, Anya, Anya, mas bahalan ay yakin tayo. Aglaman ang Diyos ko,
Ano kasama? Nakpo nana. Isaw nga di mawagan sa pagdayaw tigos. Kaya titrino nga ro sa amin yung iglesia at dito ang may sa atin. So da amin, nagsaulan ko kalagit sa barya pagsasaulan. Sumrek ko lagit sa nasusuban. Kaya mo lagit sa mga ikan ko na maulong kayo. Ganun sa daamin at kas nakababa ko sumrek kay Maysa at imamati mo sa nasusuban. Iso malaglagaan kalakwada, iso may patong to kalakwada. Kat lagit palpalimot iso sila may parangarang bakit itikas ka. Ang bulok bago kat dayawan na Diyos ay palawas na ati Diyos po mo nga dahil ng nagkakay natin. Tulungan kayo sa saksakutan. One. Adi ganin pa ako